Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Magandang morning, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro and Mega Manila. Thank God it's Friday! Partner, umuulan na ba dyan sa inyo? Oo nga, umuulan na eh. Sobrang nangangamba ako para sa mga kagaya kong pag nabasa dumadami at natutunaw. Naku, nakakatakot. Lumiliit at dumadami. Anong lahi meron ako? Libag. Nakakaloka. Ay, alam mo, partner, buti na lang medyo mulan. Parang, oo, malakas na ba? Feeling ko kasi, hindi pa masyado. Dito umuulan na. Hindi pa naman malakas. Wala pa malakas na hangin, pero maulan. Umuulan na. Oo nga, wala kang headset, partner. Bakit hindi mo suot yung anak ng durian mong headset? Hiniram kasi ni Princess, hindi ko alam kung saan niya nilagay, itulog pa. Baka naman hintayin natin lahat. Ang iyong headset na sea urchin. Oo nga eh. Ang pangmalakasang headset, ayan. Oh. Kakabit lang natin yung headset bago ayun na. Thank you, Daddy. Grabe, partner, na gano'n. Sabi sa calendar ko today, end of ECQ. Yun yung nakalagay. Nakailang beses na akong nakakuha ng notification. Oo nga, pero hindi pala. ECQ. Nadagdagan pa ng joke lang pala ang lahat. MECQ. Medyo ECQ. ECQ na hindi masyadong ECQ. Kumusta yung mga galawan ng tao simula kaninang umaga? Lumalabas ba sila? Honestly, kakagising ko lang. Nag-lipstick lang ako siya nagpulot. Tapos nagpalit ng t-shirt. Kasi partner, alam mo ba, napupuyat ka. Mamaya lalabas ako. Hindi, pero alam mo, simula nung dineclare yung, simula yung dineclare yung MECQ, na magiging MECQ after the 15th, na sa NCR, Laguna, affected ako, tsaka Cebu. Nakita ko na parang, feeling ko lang baka mamaya bigla yung puntahan yung Laguna. Feeling ko lang, parang medyo mas relax na compared to before. Tsaka yung mga tao, na-realize ko napansin ko lang din, in terms of going to the grocery, hindi na sila as panic buying or as hoarding as before. Siguro nakapag-adjust na eh. Unlike nung first weeks talaga ng... Oo, nasanay na. Unlike nung first... system natin yung ganitong buhay. Totoo, di ba? Correct. Totoo yan, di ba, partner? Unlike nung first 2 weeks ng talaga ng ECQ, parang halos everyday talagang naman yung taranta ko, partner, na i-top up yung grocery namin, na parang feeling namin, kasi di ba may mga fake news pang naglalabasan, di ba, na hindi na daw talaga pwede makalabas, so kailangan yung ganito, ganyan, yung mga so, napag-away pa sa mga security guard ng mga mall kapag kinukuhanan ng temperature, yung mga ganun ba, parang yung emotions ng mga tao heightened dati. Ngayon, kung tinatanong mo ako sa observation ko, parang feeling ko nga, halimbawa, dun sa traffic light sa labas ng village namin, partner, nung nag-start yung ECQ, talagang hindi mo makikita ever na merong build-up na sasakyan. Akala mo walang traffic light doon kasi halos walang sasakyan. Tapos I noticed for the past 2 weeks na kapag ka nakakalabas ako, partner, I noticed na medyo nagkaka-build up na. Yung parang nagagamit na yung traffic light. Hindi naman sobrang build up, pero like meron na mga 8 na cars na naka-line up. So para sa akin, build up na yun kasi normally when it all started, halos wala talaga. Yun, tama ka, partner, sa sinabi mo na parang medyo I think yung mga tao nakapag-adjust na sa new normal. Tapos yun, wala kang makikitang hindi nakamask, lahat nakamask, whether or not yung mask ay talagang effective. Kasi di ba, partner, meron lumabas na article dati na ang kailangan or the best talaga na gagamitan nating na mask is yung surgical, yung
yung blue sa likod, tapos white sa likod, yung ganon, di ba? Kasi yun talaga nakakapag-filter. Tapos sinabi doon na yung mga cloth na mga mask, hindi daw talaga siya nakakapag-filter, yung ganyan. Kaya nagkaroon ng sobrang intense na demand na kahit pagkamahal-mahal ng mga surgical na mask, yung mga tao bumibili, di ba? Pero now, napansin ko yung mga tao, parang okay na sila with just wearing a cloth mask. Basta ang importante matakpan yung ilong at yung bibig. Na by the way, partner ha, meron ako nabasa na isang meme which is very, para sa akin, which is very, nasanay na eh. Ito lang, partner ha, before I, yung tukol dun sa cloth na, sa wearing the mask ha. Meron ako nabasa na meme na ang tamang pag-wear ng mask, syempre, is, ano nangyari, partner? Umuulan na. Pumasok ka na. Sige. Ako muna, partner. Ayan. Para adjust ka muna ha. Ayan. So, meron ako nakita na meme na ang tamang pagsuot ng mask, syempre, naturally lang naman, 'di ba? And and talaga namang dapat is syempre tatakpan yung nakatilong and takip yung bibig, 'di ba? So kapag ang mask mo ay sinuot mo tapos nilabas mo yung ilong mo, ang sabi dun sa meme, nakakatawa, partner. Ang sabi dun sa meme, para kang nagsuot ng brief na nakalabas yung toy-toy. Ganun daw ang ibig sabihin, mali. Yung may sinuot ka nga, nakalabas naman yung toy mo. Yun yung nakita ko sa meme nakita ko yung graphic na parang, oo nga no, parang sobrang wrong way talaga yung to wear a mask na nakalabas yung ilong. Kasi para kang nakasuot ng brief na nakalabas yung kineme mo. Ganun. So, kailangan talaga, kapag nakamask ka, cover din. So, yun nga yung na-notice ko, partner, na parang hindi lahat nagsusuot na ng mga surgical. Hindi na ganun katindi yung takot ng mga tao na kailangan surgical. Ang dami na nagbebenta ng cloth mask na kahit nung una, ang sinasabi na yung mga cloth mask daw, hindi naman talaga nakaka-filter ng virus. Pero ngayon, parang mas relax na yung mga tao with the new normal na basta ang importante, nakatakip ito. 'Di ba? Kahit nga scarf lang or whatever, ang importante nakatakip. Medyo nakapag-adjust na yung mga tao. Yun yung observation ko. Totoo ka dyan. Kumbaga, kahit pa paano, nadisiplina na tayong mga tao na sumunod sa bagong normal. Di ba nung una, ayaw natin nagsusuot ng face mask kasi feel natin awkward. Tapos ang tawag doon, may term sa Tagalog na aliswag ka kasi nga, parang, ano ba yan? Kumbaga sa aso, nilagyan ka ng busal na hindi ka sanay eh. Di ba? Ganun yung initial reaction ng katawan natin nung first few days ng implementation ng ECQ. Pero ngayon, tingnan mo, every time lalabas ka, nagiging part na siya ng system mo. Yung face mask ko, teka, hindi ko nadala, babalik ako sa bahay. Di ba? Kasi nga, natuto na tayong madisiplina. Isa pa, yung pagsunod sa police. Dati, pag may dumadaan, ito, naobserbahan ko dito sa mga dumadaang mobile namin. Kapag dati may dumadaang police, wala, dead man. Ngayon, natataranta yung mga tao, ayan, yung face mask, suot mo. Di ba? Natuto tayong i-disiplina yung mga sarili natin, which is good. Kaya naman pala nating sumunod kasi naintindihan natin na yung itinuturo sa atin o ini-implement para sa ating mga tao, para sa ating mga tao din. Hindi naman to para sa mga pulis lang, sa mga sundalo, kung sino pa man, kundi para sa ating mga sarili na kailangan nating protektahan. Diba? Good yan. Correct. Kasi, totoo yan. And dapat talaga, partner, mga kabisyo, talaga namang even if mag-MECQ na, which starts tomorrow and dito sa amin, even if mag-GCQ na sa area ninyo, kung anong pa mang QQQ na yan, di ba? We have to make sure that we still follow yung protocol na ginagawa natin habang tayo ay naka-ECQ. It's as if ECQ pa din. Kasi nga, alam mo, partner, binilita ko nga to sa MX3 partner, di ba? Na yung WHO, ang sabi ng WHO is nakikinikinita nila na yung corona or yung COVID-19 wag Ano?
Of course, lahat tayo naghihintay ng lahat tayo naghihintay ng vaccine. 'Di ba? Pero wag tayong mag-rely on that. Yung partner, it's here to say yung COVID-19, sabi ng WHO. It's important, tayo, yun, lang siya, it's such ang HIV, na nandyan lang, pero natatry naman siyang makontrol ng mga eksperto, parang ganun. So, kailangan mag-adjust tayo sa mag-adjust na lang tayo. And adjusting means still wearing the mask, still practicing social distancing, diba? Yung ganun. Kasi yun nga ang new normal. Na by the way, partner, merong comment isa nating tambalinista na si Nero. Sabi niya na maganda naman daw pala ang background mo sa loob ng bahay, bakit hindi ka mag-stay dyan? Oo nga naman, para maganda yung signal mo ngayon, partner. Kasi wala masyadong gumagamit ng naglalag ba internet. tayo? May bagyo kasi. Tulog pa sila lahat. Wala pa rin masyadong Tulog pa sila lahat. internet. Bakit ka may microphone? Bumili ako online, condenser mic ang tawag dito. I-demo ko sa'yo. Paggabi. Pero mo lang 300 pesos, tunog ko Minion. Walang 300. Maganda ba ang quality? Minion. It doesn't matter partner kung 300 pesos, edi ang swerte mo, tapos ang ganda ng quality. Hindi nga, wala pa 300 yan. Yung anak ko, tuwan-tuwa eh. Nag-enjoy sa boses niya kasi maganda yung boses niya. Pag ako, boses ko si Pinocchio, kagaya sa likod ko, ganyan. Totoo ba? Ang liit. Ang liit. So, hindi pang ere? Hindi pang ere? Hindi siya studio quality. Oo. 300. Oo nga naman. ano maasahan mo sa 300 pesos? Diba? Nag-cellphone na lang ako. Pero maganda siyang props, tinan mo, di ba? Kaya nga pangmalakasan, ang lakas mo kaya ng phone. Correct. Nag-order ako online. Sabi ko, try ko nga yung mga ginagawa nila. Yan, may dumating ako kahapon. Tapos, kulang-kulang sa sa cord. Wala, props lang siya. Hello, mic test. Headset ka, kompleto. Ay, hindi gawin natin makatotohanan yung props. Kunyari naka-ere tayo ngayon. Sige, go. Pero wala talagang function kasi hindi naman siya try ko nga, pahirapan mo yung sarili mo, hindi mo naman talaga ako naririnig. Mag-headset ka. Eh, wala talaga siyang tunog actually. Yan. Parang tanga to. Madaliwan, di ba? Meron tayong may mga comments na nagsasabing robotic ako. Robotic pa rin ba? Boses robot pa rin ba ako? Hindi naman ako yung may 300 pesos na microphone Bakit ako ang robotic? Ay, kasi umuulan dito eh. Yung internet ko medyo may sapak. Nakaka-lurky. Wala, kinukuha ng ulan yung signal mo. Hindi, anyways, partner, may schedule na kami magpakabit ng net. Kasi for the longest time, since nag-start yung ECQ, tiniis ko talagang galing lang sa data ng phone ko. Sinishare ko lang, nagka-hotspot lang ako eh. Nakakaloka. Tapos magpapakabit na kami ng net kasi palagay ko parang, yun nga, the new normal would still be at home. Hanggat hindi Hindi na nga ako sanay na lumalabas eh. Parang nag-try akong pumunta ng palengke. Tapos yung mata ko palinga-linga. Hindi ko para akong yung sobrang iniisip ng sarili mo, ingat ka ha. Huwag kang basta-basta nakikipag-usap or kumbaga, distansya ka. Ganun. So, alerto ka. In other words, yung pagpoprotekta mo sa sarili mo, sagad-sagaran. So pag lumalabas ako ng bahay, lumilingang-linga ako gano'n, Para OA. Totoo. Hindi para sa akin ng pulis. Para sa akin, partner, hindi OA ang tawag doon. Just being careful kasi mahirap pag ikaw yung nagkasakit, 'di ba? Maarte na kung maarte. Halimbawa, hindi mo
Ako, alibawa kahapon, Hindi mo meron masasabi delivery talaga sa kung sino ang hindi mo meron masasabi, partner eh. Hindi mo alam yung exposure, lalo pa na pag-alaman na ang daming asymptomatic. Yun yung nakakatakot eh. Yung mga nakakasalamuha mong hindi naman umaatching eh. Mabuti kung yung mga umaatching, talagang matik, partner, iiwasan mo eh. Pero ang daming asymptomatic, yung hindi mo alam na meron sila. 'Di ba? Katulad ng halimbawa kahapon party meron akong delivery. So, yung mga deliveries bawal na kami pumasok sa village eh, pero sa labas na lang ng village i-meet up mo na lang yung yung delivery guy. Partner, yung pagkakabigay niya talaga sa akin nung package partner, may kasamang paghawak sa kamay ko. Hindi ko maintindihan yung panic na naramdaman ko, partner. Hindi naman sa maarte ako, 'di ba? Hindi naman sa maarte ako, pero in the first place, kaya nga tayo nagkaroon ng ECQ, kaya nga tayo nagkaroon ng ganito na natigil ang buong mundo, kaya nga nag-down ang ekonomiya dahil sa sakit. Tapos hahawakan mo yung kamay ko, nakakaloka. Hindi mo alam yung panic ko, partner. Sabi ko talaga sa... Para mga babae. Pa-virgin? Ikada si Sexy Senta. Pa-virgin? Oo, tama, partner. Oo. Ipapakasal na kapag ka nahawakan ng daliri ng kamay, ganun yung panic ko, partner, yung taranta ko talagang, syempre hindi ko na lang sinabi kay kuya, pero sabi ko talaga sa asawa ko, sabi ko siya, hindi kinawakan yung kamay ko. Hindi mo alam, partner, kung ilang galon yata ng alcohol. Yung nagmamadali ako na makabalik na sa bahay namin para makapagsabon na talaga. Kasi uulitin ko, katulad ng sinabi mo, partner, na kapag lumalabas ka, para kang palinga-linga, di ba? Para kang natatakot, ganyan. Ako din ganun. So, pag nahawakan mo ko, parang, may kaya nga bawal ang massage, mga massage parlor ngayon, kasi direct ang contact. Yung mga, di ba? Alam mo yun, kaya nga yung mga medical professionals are wearing PPEs kasi nga para hindi magkaroon ng direct contact. Tapos magkakahawakan, nakakaloka, partner. Again, hindi ito maarte ha. Ako sa akin nga, pag halimbawa, meron ako na-meet isang tao, tapos ilalysol niya ako, i-disinfect niya ako, kaya disinfect niya yung mga sapatos ko or whatever. Hindi ako hindi ako open. Oo, lalakapin ko. Total naman, partner, sanay naman ako, partner eh. Diba, sanay na tayo sa amoy ng disinfectant eh. Sanay suminghot ng mga Diba? Sanay na ako suminghot. Siguro, kasi for the past how many weeks, diba, wala tayong ibang ginawa kundi mag-disinfect. So, sanay na ako sa amoy na yan. Pine Sol, Lysol, lahat ng Sol, Mr. Muscle, lahat. Lahat ng brand, partner. Oo, lahat yun na-try na natin. Insecticide. Diba? Kaya totoo yun, ang importante naman nakapag-adjust na tayo, di ba? At saka natuto na rin tayo na protektahan ang ating sarili. Sabi nga natin, di ba, inuulit-ulit natin, nung una, hindi naman talaga part ng sistema natin ang hand washing eh. Diba, kumakain tayo kahit hindi na nahugas ang kamay. Kahit kutsara tinidor na tayo, we make sure na maghuhugas pa rin tayo ng kamay bago kumain. Kasi nga, di ba, ayaw natin na mahawaan o maka-absorb ng virus na yan. Which is, again, good kasi natuto tayong maging malinis sa kamay. At hindi lamang yun, pati yung pagligo. Paggamit ng alcohol. Dati wala naman ganyan. Yung doorknob nyo, kinakalawang na. Iba na nga yung amoy. Malansa na nga yung amoy ng doorknob eh. Hindi nyo nililinis. Ngayon, di ba? Halos araw-araw nililinis nyo. Ina-alcohol nyo. Nisprayan nyo. Yung kwarto, mayat-maya ang paglilinis. Pag-spray, di ba? Yun yung magandang naging effect nitong ECQ sa atin. Kaya malinis tayo. Teka lang. Meron ako 150 na. Pabaliwan talaga to. Gamitin mo magandang props yan. 150 lang to, partner. Ito 150. Natanggal tuloy ako sa Nakakaloka ng asawa ko parang. O, di ba? Ang lakas maka-videoke. O, bongga na. Yung mga mall dati, yung mga mall nung dekada 80, di ba pag magtatawag ka ng order ng sapatos, ganyan yung ginagamit. Oo, 6CKS 1235. Nakakaloka. Baliw itong asawa ko sa nakuha yan. Gamitin mo. Sayang magandang props yan. Di ba, Ali, malapit na tayo magkaroon ng setup, partner. O, di ba, malay mo, maging bongga na. Okay, o sige. Size 5, yung black.
Meron bang available? 6CKS 1239? Wala. O wala daw po, miss. Ubus na po, brown na lang. Ha? Sa white. Size 2. Sige. Ayan, tapos utusan mo na yung asawa mo, may basket na bababa, di ba? Sa basket nakalagay yun Oh, may basket. Dito, nilalagay yung sapatos. Sabi yung sapatos. Mga panahon na ang tanging bilihan ng sapatos sa amin, Ana Leeds partner sa EDSA Central. Nakakaloka talaga. Sabi, Ay, sigat nako, na pag hindi. nagaling yung sapatos mo sa footsteps. Tama. Footsteps, key to success. Ay, nako, nakakaloka. So, katulad ng mga panahon na yon, di ba, na ganun lang yung paraan ng pagkuha ng sapatos, pagkuha ng di ba? Nag-adjust naman tayo. So, ngayon naman, partner, ito na yung ways of the world, the new normal, nakapag-adjust na din tayo. Di ba? Diba? So, Totoo ka dyan. as the ECQ ends for now and mapapalitan ng MECQ and GCQ for others, let us remind them, partner, nire-remind po namin lahat kayo, hindi naman po sa maarte at huwag niyong tatawaging maarte yung mga taong careful. Kasi dapat hanggang ngayon po ay careful tayo. Hanggang ngayon, meron tayong pina-follow na protocol, yung ganon, diba? So, mahalaga po yan para Ayun hindi naman tayo pala na natin magkaroon gawin ng no? sakit. Noong una, 'di ba sa social media, ang daming umaalma, ang daming mga nagsasabi ng hindi maganda, pero kaya naman pala nating sumunod eh. Kaya naman pala nating disiplina ang sarili natin. Siguro noong una talaga umaalma tayo kasi ang dami magiging apektadong everyday routine natin eh, 'di ba? Na feeling natin talagang curtailed 'yon. Kumbaga parang suppressed 'yon. Pero na-realize natin, ay, para sa akin, di naman pala. O, kaya naman pala nating sumunod. Diba? Disiplinahin ang sarili natin. Although talaga gusto ko lumabas kasi gusto ko na manood ng sine. Parang ganon. Wala pa yun, matagal pa yun, partner. Matagal pa na mangyayari, no? Tapos yung pumunta pag Friday o kaya Saturday ng bar, yung maingay, yung masaya, yung madaming tao, nagsasayawan, tapos nagkakantahan. Parang matagal pa siyang mangyayari, pero kaya ko pa namang makapaghintay. Oo, Tapos partner, kaya nga sa mga susunod na araw, parang 4 lang kayo na mag-iinom, tapos layo-layo kayo, gano'n. Tapos may tag-iisa kayo. Wala na. Like dati, isang tagayin lang, di ba, pag nag-iinom, isang tagayin lang, tapos pasa pa. Correct. Ngayon, hindi. Ngayon, kanya-kanyang baso na, hindi pwedeng share sa isang, tawag dito, tagayan. Correct. Kasi nga, Pero matatakot ka naman. din eh. Baka hindi mo masasabi. Pero okay na yan, tiisin na muna lahat. Sa Dubai ba yun? Parang para magkaroon sila ng essence of watching a movie. Ang ginawa na nila, ang new normal nila for now. Siguro kasi namimiss na rin kahit tulad mo ako, yan din ang mamimiss ko, partner eh. Buti nga nung 40th birthday ko nakapag pa ako, partner nakapag close ako ng isang cinema, 'di ba? Di ko not knowing na dapat ninamnam ko ng husto yun. Dapat hindi ka na late nun, partner. 'Di ba? Huling panood na pala ng mga sine 'yon, 'di ba? Sa Dubai, ang ginawa nila, partner, is parking slot ang binabayaran mo. So, nag-set up sila sa labas ng parking area. So, doon na siya. So, parang katulad ng nauso nung araw, yung mga drive-thru lang na watching a movie. So, you watch dun sa car mo. Yun. So, yun yung ginawa na new normal ng Dubai. Oh, so sana yung gusto ko yung malaki. Pero, yung malaki yan. Ako din eh. Pero in fairness talaga, parang sinihan, nag-set up talaga sila. Kaya lang yun nga, ang mga sasakyan. So you are in the comfort of your car. Hindi ka makakahawa kung meron ka yun. Comfortable hindi sila. Masaya, hindi ka makakaboso. Pero feeling ko, partner, makakapag... Wala sa kanan, may makikita kung may ginagawa yung magjowa eh. Walang. Pag nasa kotse, hindi mo sila makikita. Hindi masaya. Tsaka, iba pa rin, partner, kapag nanonood ka ng sine na nahahawakan mo yung katabi mo. Oo, di ba? Yung pag nagugulat siya, napapapagod sa mo, kita mo, gano'n. Correct. O, di ba? Yun yung mga mamiss mo talaga eh. Pahipo ka pa naman, partner. Sabi ko, doon ka kumapit sa mahita. Yan, mas matibay dyan. Mas matigas dyan. Nakakaloka.
Diba? Ayan. Good Lakas na ng morning ulan kay dito, Derek. Jen, Oo nga, actually, meron ako na-receive na emergency alert nakalagay. Signal number 3. Kala mo ha, may mic din ako, partner. Pink pa yan. Sabi, partner, Ang dami, signal number 3 sa Laguna. Sabi sa NDRRMC, posible ang pagkasira ng mga istruktura dulot ng malakas na hangin at pagbaha sa mababang lugar. Lahat ay pinag-iingat. Ako nakakaloka. Saan yan ulit? Saan? NCR? Laguna. Laguna. Ha? Naku, Laguna. ingat ka ha. Ingat kayo dyan. Ingat talaga, Bagay, partner, kasi yung pagkakadikit. Hindi naman kalayuan ng Laguna sa Manila, baka umabot din hanggang dito yan. So ingat po tayong lahat, hindi lang yung mga taga Laguna. Oo. Ingat ng bongga. Partner, okay ba yung signal ko? Kasi meron tayong kwento na may wagang burnay. Okay naman sa akin. Okay ba tayo, Boy P? Ano yan, Boy Pindot? Ano ito pinaggagawa niyo sa Pinost- buhay? Pinost ko yan! Yan yung FB Live natin nung Friday, partner. Tapos yung, sabi ko doon, Init na init ka nakakulot, dyan, no? naka-lipstick, nakakilay, pero nakapanty. Balik mo. Init ka dyan, no? Ano, partner? Init na init? Init Oo, ka dyan, no? kasi yan yung, kasi partner, yan yung time na hindi pa umuulan, no Wednesday. Ang init. Di ba, ito yung sinasabi natin, partner, na adjustment to the new normal. Yan yung new normal. Alam mo, ang kagandahan lang, bago ako magkwento na may wagang Bornaya, mga 4 minutes yan. Isa sa mga nagustuhan ko about the new normal, partner, yung mga tao, kapag ka may meeting, hindi sila nalilate. Oo. Hindi sila nalilate, partner. Tapos, nagkakaroon kagad ng agreement. So, halimbawa, 3 o'clock, Zoom meeting, o kaya 4 o'clock, Google Meet, ganyan, di ba? Wala nang maraming mga, hindi ako makakarating kasi ganito. Tapos, di ba, tayo, partner, kaya hindi natutuloy minsan yung mga meetings natin. Kasi ang hirap mag-decide kung malapit ba sa station, o sa restaurant ba, o sa booth ba, o mag-a-adjust tayo, pupunta tayo sa Quezon City, yung mga ganon, Correct. di ba? Lahat yun wala na eh. Ngayon, parang, nabawasan yung stress ako, ng tao. yun lang yun. Di ba pag Ako, pupunta ka para sa sa akin, meeting, yun yung- alam mong na-traffic ka, tapos malilate ka na, iba yung Oo, iba yung stress level ng tama. experience mo. Correct. Ngayon, wala na yun. Tapos, Kasi online na. isa pang issue natin dyan, yung parking. Bukod sa traffic na nabanggit mo, partner, isang issue natin dyan, parking. 'Di ba? May parking ba? Yes. Kung saan tayo pupunta? 'Di ba? Isang issue natin, coding. 'Di ba? Yung mga ganun ba? Lahat yung iwas na eh. Lahat yun talaga iwas na kasi ako, napansin ko lang yan eh, sa lahat ng mga Zoom meetings na since ECQ started na sinet, parang walang Zoom meeting na walang naka-attend. Parang lahat available and lahat nakapasok on Totoo. time. So pag sinabing 2 o'clock talaga. Diba? Ganun. Correct. Yun lang yung nakikita Wala ko parang kang irarason magandang ngayon, adjustment. Unless sobrang emergency. Diba? Unlike dati, dami mong rason. Naku, nasiraan po ako. Naku, na-traffic po ako. Naku, stranded po ako dito. Naku, baka hindi na po ako makarating kasi talagang hindi tukod na yung mga sasakyan dito sa lugar namin. Dati yun yung mga dahilan natin. Ngayon, wala na. Diba? Pag sinabing 2 p.m., True. diba? Wala kang dahilan kahit nasa CR ka, kahit natatay ka, pwede ka makipag-meeting. Tama. Totoo. Walang rason para hindi makapunta. Okay, di ba? Yun yung mga adjustments to the new normal. Di ba? And tandaan mo, hindi ka dapat maging pasaway regarding that. Kasi the whole world is doing it. The whole world is Yes. adjusting. So, utang na loob, mag-adjust ka din. Huwag kang yung parang, ikaw pa yung mayabang, ikaw pa yung pasaway, ikaw pa yung ayaw sumunod. Huwag ganon. Huwag kang, huwag kang pasaway dyan. Totoo Diba? ka dyan. O, partner, eto na. Boy Mag-video ka pag gano'n, tapos trending ka bukas pag na-video ka. Oo, correct. Katulad doon ng, may nag-trend din isang Hapon. araw, di ba? Oo. Oo. Kahapon. Hindi ko Si masyado ate mo, maintindihan girl. kasi si ate mong girl na nasusunog yung pes. Nasusunog yung mukha ko sa Yung- init, parang gano'n. Hindi Oo. ko masyado maintindihan yung naka-bun, yung naka-shades. Oo. Hindi ko pa napanood ng buo pero trending kada Ako din eh. scroll ko ng cellphone ko, siya yung Siya yung nakikita ko. nakikita ko eh. Oo, hindi ko rin napanood ng buo, partner, kasi nung nakita ko siya kagabi, late na, ayoko mag-ingay, natutulog na yung mga anak ko. Anyways, partner, eto na! Basta tayo ng kwento mula sa ating mahiwagang Bornay!
Parang may papasok na ballerina. Ganyan na naman yung intro, tapos wala na ako maririnig. Narinig mo ba siya habang nagbabasa ako? Tinuloko tayo dito ni Poy Pindot eh. May pa-intro, tapos wala na maririnig pagkatapos. Parang lahat tayo mapapatingala, Ayan, tapos parang may bababang anghel. Ito na. Hindi ako pinanganak sa mayamang pamilya. Sakto lang. Feeling mayaman lang dahil punong-puno ako ng pangarap. Nangungupahan lang kami. OFW ang tatay ko at sa bahay lang ang nanay ko na nag-aasikaso sa amin. Kahit hindi kami mayaman, sa maayos at kilalang paaralan nila ako pinasok para mag-aral. Ramdam ko ang hirap ng mga magulang ko. Laging kulang ang baon ko pero lagi ko ring sinasabi kay mama na sakto na yun. First year college ako noon. Tinatak ko sa isip ko na tatapusin ko ang kolehiyo. Ayoko nang mahirapan pa sila sa pagpapaaral sa akin. Pag nakatapos ako, gusto ko nang pauwiin ang tatay ko para relax na lang siya. Hangad ko na makapagtrabaho agad after college para mabigyan ko sila mama at papa ng pambili sa mga gusto nila. Hindi ako matalino. Hindi talaga. Yung tipo ba na kahit anong aral ko, may tsansa pa rin makakuha ako ng palakol na grade. Hindi ako kagalingan sa kurso kong fine arts. Hindi ako magaling mag-drawing, hindi rin ako magaling magpinta. Kaya noong mga panahon na nag-aaral ako ay hindi talaga kataasan ang mga grades ko. Hiyang-hiya ako sa sarili ko. Hiyang-hiya din ako sa mga magulang ko at natanong ko sa sarili ko, tamang landas ba itong tinatahak ko? Dumating sa punto na sa halip na magpursige ay tinamad na ako mag-aral. Hinayaan ko na lang dahil alam ko lang naman na kahit anong aral ko, babagsak pa rin naman ako. Naghalo na ang depresyon, lungkot, iyak, pagod, at mga pagputya na nakukuha ko sa mga kaklase ko. Napapahiya na ako. Hindi ko matapos-tapos ang thesis ko. Napakabobo ko sa English. At ang lalong masakit, nakikita ko ang pamilya ko na nagpapakahirap, masuportahan lang ko. Sa isang project ko, kasama ko mag-shoot ang nanay ko. Kasama ko rin siyang bumili ng tela na gagamitin at kasama ko rin siya sa mismong defense ko. Ang ending, wala man lang akong nasabi nung defense ko na mismo. Walang lumalabas na salita sa bibig ko dahil na rin siguro sa takot kong ma-disappoint. Paglabas ko ng defense room, tinanong ako ng nanay ko, "Anak, kumusta? Tapos na ba yung defense mo?" Sinabi ko na lang, "Opo, Mama, nasagot ko lahat ng tanong nila." Di ko maamin sa harap ng magulang ko na pumalpak ako sa thesis ko. Sa kabila nito, nagawa ko pa rin namang makapasa at matapos ang kolehiyo. Pero 3 nga lang ang grade ko. Noong mga panahon na nag-aaral ako, naging sandalan ko ang programa ng tambalan. Pampaalis ko sila ng stress dahil lagi akong napapangiti kapag naririnig ko ang mga boses nila. Nakabisado ko na ang paborito kong mga linyang, magdasal ka para mabuhay ka, at mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yun. Lagi akong abanger sa programa nila. Dapat AM nakasakay na ako ng FX at nakikinig sa kanila.
Nung nagtatrabaho na ako at pag break time, inuulit ko pakinggan yung mga past episodes nila. Ang mga natural nilang halakhakan kasama si Tanggenyo ang nagpapagana sa akin sa piling ng mga boses nila at home ako. Hindi ko nararamdaman na mahina ang kokote ko. Sa kabila ng aking mahinang pick-up, ay hindi ako nawala ng pag-asa para magsikap. Matapos ang 4 na taong pag-i-effort sa buhay, napapakinggan ko pa rin ang tambalan, pero hindi na sa FX, kundi sa sarili ko ng sasakyan. Ngayon, ay senior graphic artist ako sa isang kumpanya na based in US. Biruin mo, hindi naman ako magaling mag-English, pero nakasurvive ako sa ganitong kumpanya. Pinatigil na naming magkakapatid ang mga magulang namin sa pagtatrabaho. Sama-sama pa rin kami sa isang bahay na pag-aari na namin. Tulong-tulong kami para mabigyan sina mama at papa ng magaan at relax na buhay. Para sa akin, life is always fair. Hindi natin dapat isisi sa buhay ang mga kamalasang natatanggap natin. Laging may paraan para umangat kahit bobo ka pa. Idaan sa sipag, idaan sa tiyaga at pagdarasal ang mga hamong kinakaharap. Matutupad mo ang mga pangarap mo kung pagmamahal at suporta ng pamilya ang tutulak sa iyo pataas. Ako po si Maria Ana, isang diehard tambalanista, at ito ang aking kwento. Yan, lumabas na po ang ballerina. Hindi niyo po napanood, ang galing niya kaya nag-split na. 20 times nag-split yung ballerina. Napakaganda ng kwento mo. Ano nga pangalan niya? Maria Ana. Ayan, si Maria Ana. Ayan, si Ana. Ayan. Una, Ana, thank you. Ayan, thank you dahil parte kami ng iyong journey. Ayan. What a journey it has been. Ayan. Talagang, ako para sa akin, partner, parang, ewan ko lang, correct me if I'm wrong ha. First time nating makarinig ng kwento. Kasi normally, yung kwento ng Mahiwagang Burnay, yung kwento ng kanilang success is from rags to riches. Ganon din naman to. Not necessarily rags to riches, but from kahirapan to kaluwagan, di ba? Yung from hirap na hirap to nakaka-LL na o nakakaluwag-luwag na. Pero, again, correct me if I'm wrong, rare ito na ang kwento sa atin yung pag-amin na mahina, yung utak. Awan ko lang, o baka nakalimutan ko lang yung mga kwento ng Bornay. Kasi normally, hindi kasi gusto ko lang yung atake na sinabi niya na parang, hindi kasi, ang gusto ko yung sinabi niya na may mga paraan para umangat kahit bobo ka pa. Kasi parang from the very beginning, partner, at saka ang title nitong kwento ng Mahiwagang Bornay is Pasang-awa. So from the very beginning, ang in-establish na talaga is hindi siya matalino. Mahina talaga siya. Parang kahit anong gawin kong effort, palakol talaga yung grade ko, hanggang 3 lang talaga yung kaya ng powers ko. Pero ang sinabi niya dito, partner, is that kahit na ganon, pwede kang bumawi sa ibang paraan, di ba? So, babawi ka sa sipag, babawi ka sa sa tiyaga, babawi ka sa dasal, di ba? Babawi ka sa PR, babawi ka sa connection. Oo, babawi ka sa PR, correct. Babawi ka sa sa pagbigay ng pastillas de leche kay madam. Alam kay mo, ma'am. meron tayo mga evaluations sa sarili natin na akala natin na totoo. Well, totoo naman na mas kilala natin ang sarili natin kumpara sa pagkakakilala sa atin ng ibang tao. Kaya lang minsan akala natin, di ba, oo, bobo tayo, mahina tayo, pero hindi eh. May nakikita kasi yung ibang tao sa atin na may kaya tayong gawin. Meron tayong kayang gawin na hindi nila kayang gawin. Di ba? So, yun yung gusto nating sabihin. Na wag nating maliitin yung kakayanin natin. Magkaroon tayo ng tiwala sa sarili natin. Siguro sa aspetong pag-construct ng
English words, so yun nga, sentence English. construction, hindi ka masyadong anong tawag doon, skilled. Bongga. Pero pag Hindi ka masyadong bongga. hindi masyadong bongga. Pero pagdating naman sa ibang bagay, di ba, may nakikita yung ibang tao na, oh my God, itong taong to, kaya niyang gawin yun na hindi ko kaya. Di ba? So, as kung gusto natin sabihin dito, may kanya-kanya tayong kahinaan, may kanya-kanya tayong kalakasan. At yung kinuwento mo sa amin, kahinaan mo lang yan, pero hindi mo kinuwento sa amin yung kalakasan mo, yung strength mo, meron ka niyan. Nag-dwell ka sa kahinaan Kung ano mo. yung, oo. Alam mo, tama ka dyan, partner, ha, na parang she's dwelling on her weaknesses. Wag masyado, ha. I mean, okay yan, kasi yung sabi mo nga kanina, partner, na, Not good. not good. In a way, it's good kasi you are aware. Alam mo kung ano yung weakness mo eh. So dahil alam mo na meron kang weakness, gagawa ka ng paraan. 'Di ba? Parang yung mga partner, yung mga hindi magaganda, 'di ba? Alam nilang hindi sila maganda. So kailangan maging matalino sila. 'Di ba? Yung gano'n. Oh. yung mga hindi matatalino, alam nilang hindi sila matatalino, so kailangan mag-ayos sila, kailangan maging maganda sila. 'Di ba? So in a way, it's both good and bad eh. 'Di ba? It's good that you know that your weaknesses, kasi ibig sabihin ang tawag diyan self-awareness. Kapag ka-aware ka, 'di ba? Gagawa ka at babawi ka sa ibang paraan. Katulad nitong si Maria Ana. Alam niya na sa sarili niya na mahina siya. So babawi siya sa tiyaga, babawi siya sa dasal, babawi siya sa pagmamahal ng ibang tao, 'di ba? Yung mga ganon. Pero on the other hand, hindi din masyadong maganda talaga, katulad nga na sinabi mo, partner, na magdedwell ka sa weakness mo. Na lagi mo sinasabing, mahina kasi ako, hanggang dito lang yung kaya ko. Kasi until the very end, tama ka, partner, until the very end of the story, from the start to the beginning, hanggang sa dulo, sinabi niya, senior graphic artist na ako sa isang kumpanya na based in US. Tapos sinundan niya pa na, biruin mo, hindi naman ako magaling mag-English, pero nakasurvive ako sa ganitong company. I mean, we get it, that you're aware of that. Pero yun nga, tama si partner, at inuulit ko lang din na kapag ka lagi mo din yan sinasabi, parang lagi mong itinuturo sa sarili mo na ito yung kahinaan ko, di ba? And hindi siya maganda, ha? Yung lagi ka nagpo-focus on your weakness. Lagi nga natin sinasabi, magnify your strength, not your weakness. Totoo ka dyan. Although it's all but normal to feel that way at some point, 'di ba? May mga pagkakataon talaga na feeling natin ang hinata natin, feeling natin may mga times na parang ang bobo-bobo natin, na parang 'di ba naliliit tayo sa sarili natin. Normal na pinagdadaanan 'yon, pero sana maging motivation ito para sa atin to move forward, 'di ba? To hindi ko na kayang ituloy yung English ko. Diba? Hindi sana ito po magpigil sa atin to pursue our dreams. May mga ganong feeling. Ako, I can so relate kasi nito nga, nung nagma-masters ako, partner, parang feeling ko hindi ko siya forte eh. Talagang from the very beginning, ako iniwasan ko talaga yung numbers. High school, hindi ako nagpupursige pag nakakita ko ng numbers. Lahat talaga ng butas sa katawan ko nagsasara, ayaw siyang intindihin. College, kaya ako communication, kasi walang masyadong math, walang masyadong numbers. Ito, nag-business ako, sandamakmak ng mga numbers yung nakakasalamuha ko na talagang totoo yan. Nililiit ako. Kasi lahat ng mga classmates ko naiintindihan nila. So, alam mo, magtanong lang yung teacher, kayang sagutin, tapos ako kailangan ko pang i-process ng 3 linggo. Okay lang yan, partner. Puro computation, puro numbers. Pero ang naging motivation ko doon, kasi sabi ko, most of my classmates are accountants, CPAs, engineers. Ako, arts yung yung affiliation ko eh. Arts yung mundo ginagalawan ko. Sabi ko, okay lang, hindi ko kailangang makipagpantayan sa kanila, hindi ko kaya makipagsabayan kakaagad. Step by step, little by little, kaya kong gawa ng paraan to. So yun yung naging motivation ko sa sarili ko na kaya ko tong gawin. Kung kaya nga ng iba, kaya ko rin. And so far, so parang good. Nagpasa sabi naman. Nga ni Harry Ro,
Correct, tama. Sabi nga ni Harry Roque, partner, unti-unti, 'di ba? Slowly, Yan, 'di ba? Dahan-dahan, unti-unti, 'di ba? We will get Makakayanan. there. Totoo yan. Correct. Hindi, pero partner, ako ever since then, at ito din yung comment ng ilan nating mga tambalanista, na okay din naman that you admit that you are weak. Sabi nga nung Pwede rin. sabi ni Abby dito, for me, mas maganda yung naturally down-to-earth person na willing matuto kesa sa matalino na napakahambog. Cause skills can be developed, but bad attitudes are hard to change. Yan. Kaya nga alam niyo po mga kabisyo, sa Love Radio, ang pinakamahalaga talaga is attitude. Yun yung pinakamahalaga. Kasi yung skill, eventually matututunan mo na lang yan eh. 'Di ba? Ang natatandaan ko, partner, yung oo, correct, partner. Ano ba naman? Kung ikaw, partner, kung talagang mas maugali mo, kung talagang chismosa ka talaga. or kung talagang hindi ka marunong makisama sa kapwa, 'di ba? Mahirap i-change 'yun eh, 'di ba? Yung mga ganun ba? Kasi kung ikaw, partner, ngayon ka nag-a-adjust sa numbers, nung time naman na napunta ako sa radyo, nag-adjust din ako, 'di ba? Pero hindi nila tiningnan noon nung nag-a-apply ako yung skills na meron ako bilang kung magiging DJ man ako, kasi wala talaga akong skill sa pagiging jock, as in zero talaga, 'di ba? But I guess ang nakita nila yung willingness, 'di ba? Yung sapak sa utak, pwede to, may sapak eh. Nandun yung attitude na sapak sa utak. So pwede natin tong i-train, ganon. So I guess siguro yun din yung sinasabi ni Abby dito sa ating Facebook Live na comment, na mas okay na yun kasi yung attitude, it's very difficult to change. Yung skills, they can be learned eventually. So yung tambalanista din natin na nag-share ng kwento ng Liwagang Burnay, nakita din natin yung kanyang attitude eh. Una, yung attitude niya na parang gusto niya na matapos na siya kasi ayaw na niyang pahirapan yung mga magulang niya. Yung love for family, your love for your parents, 'di ba? Hindi yan itinuturo eh. Talagang yan galing talaga sa puso eh. So, correct. Ako actually yun yung naging motivation niya Yes, yun yung naging motivation ni Mariana. Correct. Hindi siya tumigil kahit aware siya o alam niya sa sarili niya na mahina siya sa ilang mga bagay. Ang naging motivation niya dito is yung pangarap niya para sa kanyang pamilya, which is good. Ako naniniwala ako na ang taong kasama ang mga pangarap nila, ang pamilya nila sa mga pangarap nila ay mga taong nagtatagumpay pagdating ng araw. Tama. Totoo yan. Agree talaga ako dyan. Correct. Sabi naman ni Homer Tolentino, just like my story po, Miss Ballerina. Ako si Miss Ballerina. High school pa lang po ako, nakikinig na ako ng tambalan. Hindi rin ako nag-excel sa maraming bagay, kaya winwork out ko lahat kahit paano para mag-improve man lang. Kaya kahit paano, naging versatile ako sa mga bagay, hindi ko man kaya maging magaling at sobrang bongga, at least nagagawa ko. At last time lang po, naging best teacher pa ako sa school namin. Diba? Yung konektado yun sa sabi ni Patrick Flores na self-discovery is one's way of reaching our own self-awareness. Diba? Bongga. Totoo. Diba? Tsaka ako naniniwala na the real battle is hanggang doon lang yung English ko eh. The real battle is tatlong words lang din. So wag ka mag-alala Maria Ana. Pare-pareho tayo. Makaka-relate kami sa mga sa weaknesses mo. Oo, pare-parehas tayo talagang mga meron tayong mga kahinaan lahat, 'di ba? Pero wala namang taong perpekto, partner eh. Totoo yan. Ang real battle is hanggang tatlo lang talaga hindi ko maituloy eh. Real battle is yan. When you go out of the school of the four corners in the classroom. Ay, ako, nakakaloka talaga. But thank you, Mariana, for sharing your story with us. Magandang kwentong ito at marami tayong mga comments na tanggap mula sa ating mga tambalanista. At kung ikaw meron ka ring kwento na gusto mong i-share mo sa amin, pwede niyo po kaming i-email. Saan dapat i-email, partner? Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo lang ating pag-uusapan sa mga susunod araw. Kaya send na, kabisyo.
Go, go, go. Batiin lang natin na magandang morning and happy listening si Jens. Hi, Jens. Hi, Jens. Lalong gumaganda yan, no? Anong sikreto mo, Jens? Alam mo na. Si Jens Balbalin ba yan? Filter. Good morning. Anong filter ginagamit mo, morning, Jens? Jens. Magamit nga din. Magamit nga din namin. Hi kay Raylan Terencio na nagsasabing ang dami ko natututunan sa tambalan kaya ang daming bahid ng pananalita ko. Ang mga style na Nicole and Chris. Yan. Thank you. Hello kay Mark Salvador Manrique na nakatutok ngayon. Nagsa-celebrate din ng 9th birthday si Rolando J.J. Torres Jr. Happy birthday! Maraming salamat sa pagtutok. Reg Thank you. Di Rosario, good morning and happy listening. Thank you very much. Ayan. Sabi ni Rupert Ancheta Jr., bakit po hindi rin naririnig? Ay! Bakit kasi? Nagalaw ko ba? Makikita Bakit kasi nakapanti ka nawala ulit. ako sa screen? Makikita nakapanti ka ulit. Yun kung may panty ka Hindi ako talaga. nakapanty. Kung wala. Paano kung wala tapos biglang naglaglag yung ganyan, di ba? Nakapajama ako today. Nakapadyama ka. Wala na siya. Oo. O dapat may Kagising ko pambaba wala. ka rin. Nagulat ako, sabi ng asawa ko, 8:30 na. Hindi ko alam, 8:30 na ba? Ayan. Done. Yun. Pantay ba tayo? Hindi na pantay. Hindi, balikat mo lang Ay, mas nakikita natin hindi namin. na pantay. Nahuhulog na. Ayaw na. Ayaw na kasi mag-1 hour na daw. Wala na. Hindi na May, tayo may pantay. spirito talagang bumababa lagi. Pag 45 minutes na tayo nagtatambalan, lagi may spirito, kinokontra na. Either humihina yung internet, nababagsak yung camera, tapos hindi natin nagkakadinigan. May Nasa aberya gilid na. ako. Ayan, sige. Sige, daddy. Go. Go. Yup. Stop. Yan. Nakakaloka talaga, partner. Salamat, Ana Maria. Ano Weekend. yung pangalan ulit? Ana Marie? Maria Ana, Maria Ana. kambalanistang diehard. O, di ba? Noong isang Maria araw nga Ana, din, meron salamat. nag-message sa akin na, nag-message sa akin na talaga namang part tayo ng kanyang kabataan. Di ba? Nakakaloka. Tapos nasa ano na siya ngayon, nasa 30s. Nag-work na din. Dami kasi Galing nag-message, naman. hindi ko na tuloy nakuha yung pangalan. But thank you for sharing your story with us. O ano, partner? Gora na tayo. No, sa Monday ulit tayo magkakasama-sama. Mamaya. Ayo, mamaya! Uy, ba't umaangat Ang ako? tabayanan nyo. Parang tanga tong asawa ko. Nawawala ako sa screen. Sundan mo daw yung camera. Virtual roller coaster. Baliw. Baliw na. O mamaya partner. 4:30. Anong dapat gawin? 4:30 po. O ganito, habang nandyan na rin lang. Mag-FB live ulit kami. Oo. Pero ang FB Live natin ay sa True ID Philippines na Facebook page. Ayan. So, kung nasa FB ka ngayon, which is nasa FB ka kasi nakikinig ka na o nakatuto ka sa FB Live namin. After this, hanapin mo yung FB page ng True ID Philippines. Ayan. Kasi mamaya nga, 4:30, magla-live kami ulit ni Chris at meron kaming ire-regalo. Uy, ano kaya yun? Swerte naman na makakatanggap ng regalo na yan. So, yun. Mamaya tabayanan nyo 4:30. 4:30. Sa True ID Okie-dokie. Philippines. True ID Philippines. Ang tabayanan nyo yan ha, kasi sayang yung ibibigay naming parigalo. Tsaka syempre para makapagkulitan pa tayo. So every Friday po yan, 4:30 p.m. Ayan, sa Facebook page ng True ID Philippines. Para nag-enjoy ako. Bye-bye! Yeah! Woo! Ingat ka dyan, pare. Kasi ka mabuti. Wow! Wow! Bye, partner! Bye-bye. Ingat kayo dyan. Bye-bye. Thank you, See you Kapito. later! Bye!
Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.